Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Panginoon siguro aking utama mo salamat kalilintad ng kapitiyag niyo na mambagyan mo sira ng mga tao-tao bawa may makinig sa mga bulo niya na maranasan. Sagi ko ng mga idida na siya nagsiyali lang sa aking pagariak na nasa lakawarwar kay Kadipais Mananga. Nabigyan mo ito ababaya na si Princess Sanaira Lablab Dimple Tuminaman. Lagi ko nang muto mag-leader ka nung naging Taiwan ng iyong kalaliman sungaran yan sa panalingaran ng madasa na kawarwaro o tarapas sa Malaban. Maulap ka kanila abutin di nga radalay babituan. Kawan mo man nadyak na maswa ko asala papakaradyan ng kuni kurang di pagulaulan na tarotot niyo ron siya kaysa sa ubang siya na sampurna ko di kang ginawa yung patatak po ng kuman siya yung diranang kabay sa kaubo niya pangulus daw kababagong bariyan ibon naradag ko bagay na sila law kagkarinan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thanks for watching. Subscribe for more videos.